Kinaumagahan, maagang nagpaalam si Lolo Enteng kay Lolo Ruben. Pinagkape muna siya ni Lolo Ruben bago siya pinauwi nito. "Naku Ben, todas ako nito sa asawa ko," wika ni Lolo Enteng habang papaalis ng kubo ni Lolo Ruben. "Di yan, Teng. Nagpaalam ka naman eh," sagot naman ni Lolo Ruben. "O siya Ben, alis na ako ha. Mamaya na lang. Isama ko na lang yung dalawa kung nandito na." Matapos makapagpaalam ni Lolo Enteng, ay agad namang pumasok si Lolo Ruben sa kanyang kubo. Habang nakahiga si Lolo Ruben ay meron siyang iniisip. Ang kanyang iniwang anak noong panahon ng giyera. Napakatagal na ng panahong yon na halos hindi na alam ni Lolo Ruben kung ano ang itsura ng kanyang anak na si Mona. Pinilit niya yung hinanap pero hindi na niya alam kung nasaang parte na ito ng masbate lumipat. Sumapit ang hapon at bumisita na nga ang mga kaibigan ni Lolo Ruben. Halos hindi maubusan si Lolo Juan ng kwento ng kanyang karanasan sa nagdaang buong linggo ng Biyernes Santo. Hindi pa nga sila nakakainom noong mga panahong yon, ay panay kwento na itong si Lolo Juan. Ayon kay Lolo Juan, na napakarami nilang nakitang kataw nang sumapit ang Huwebes Santo. Ang kataw ay isang uri ng engkanto na naninirahan sa tubig. Maaari itong manirahan sa tubig tabang at tubig alat. "Ben, alam mo ba? Namimingwit lang kami sa palapay tapos merong mga maliliit na kataw na nagsisitalunan sa itaas ng tubig. Bala ko sanang hulihin ang mga yun eh. Kaso ang dudulas." Wika ni Lolo Juan. "Naku Juan, huwag mo nang naising hulihin ang mga yan. Baka lumaki ang tiyan mo na higit pa sa katawan mo," sagot naman ni Lolo Ruben. Tumawa lang ang mga ito dahil sa kwento ni Lolo Juan. Ayon kay Lolo Juan, na ang mga kataw na yon ay merong inang nagbabantay noong nasilayan nila ang mga ito. Ramdam nila noong mga panahong yon ang paggalaw ng isang malaking nilalang sa ilalim ng tubig kung saan sila namimingwit. Dagdag pa ni Lolo Juan na pagsapit ng Biyernes Santo ay tumungo sila sa isang talon upang umupo sa ilalim nito. Nakagawian na kasi nilang umupo sa ilalim ng talon kung saan umaagos ang tubig. Isa din kasi ang tradisyon dito sa amin upang makapag-isip ng maayos ang isang antingerong naghahanap ng kapayapaan sa sarili. Sa bawat munisipalidad dito sa amin ay merong iba't ibang daan ng pagdaraos ng Biyernes Santo. Ang iba ay umaakyat sa bundok, naliligo sa dagat, umuupo sa talon upang manalangin, at ang iba namay nagbabaon ng sarili sa tuwing mahal na araw. Kagawian yan ng mga mangkukulam sa amin upang mas lalo pang mapatibay ang kanilang kapangyarihan. Ang ginawa naman nila Lolo Berto noon ay nanood lamang sa kanyang angkan habang gumagawa yun ng utob. Isang mutya ang inutob ng isa sa mga angkan ni Lolo Berto na hindi ko napapangalanan kung anong uri ng mutya. Gawa ng hawak ito ni Lolo Enteng hanggang kasalukuyang panahon. Yun nga lang, tuluyan nang namatay ang mutyang yon. Dahil na rin siguro sa hindi pagsunod ng debosyon dito ni Lolo Enteng, kaya yun namatay. Ayon kay Lolo Berto, na merong batas sa utob kapag humihiling ka ng mutya rito. Kung ang isang tao ay merong kakayahan ng utob, ay maaari lang siyang humiling ng isa rito.
Pagkatapos nitong humiling ay hindi na yon pagbibigyan muli ng utob. Maaari niya ding maipasa ang anumang mutyang hiniling niya dito sa mga taong malapit sa kanya. Habang nag-uusap ang tatlo, ay abala si Lolo Ruben sa pagluluto ng makakain. Hinayaan niya na lang si Lolo Enteng na magkwento tungkol sa karanasan nilang dalawa. Matapos makakain ng apat, ay sinimulan na nilang iselebra ang Sabado de Gloria. Nag-inuman sila ng tuba bilang pasasalamat sa may kapal dahil sa ligtas nilang naidaraos ang mahal na araw. Nang nakarami-rami na sila ng iniinom, ay doon na nagkwento si Lolo Ruben tungkol sa asawa niyang iniwan niya noong buntis pa lamang yon. Alam niyo, Teng, Berto, Juan, meron din akong anak. Yun nga lang, hindi ko na alam kung saan napadpad ang aking mag-ina. Wika ni Lolo Ruben. Agad namang napatahimik ang tatlo dahil sa isiniwalat ni Lolo Ruben. Hindi nila halos akalaing meron itong mag-ina dahil ang buong akala nila ay nag-iisa lang yon sa buhay. Kaya ang ginawa ng tatlong kaibigan ni Lolo Ruben ay pilit siya nitong pinakwento tungkol sa mag-ina niya. Wala namang nagawa si Lolo Ruben dahil ramdam din niya ang pagbagabag nito sa kanyang isipan. Animoy parang nararamdaman ni Lolo Ruben na malapit na silang magkita ng kanyang mag-ina. Hindi niya lang matanto kung saang panahon sila magkikita. Ayon kay Lolo Ruben, na noong panahon ng giyera ay meron siyang nakilalang babaeng nagpatibok ng puso niya. Wala pa siya gaanong alam nun tungkol sa espiritual na mundo at sa mga nilalang na nakapalibot dito. Nasa pangangalaga pa noon si Lolo Ruben ng kanyang mga magulang. Isang araw, inutusan si Lolo Ruben na bumili ng mais di kalayuan sa kanilang tahanan. Habang naglalakad ito ay pakanta-kanta pa yon sa daan na sinasabayan ng pagsipol. Nang malapit na siya sa tindahan, ay doon niya nakasalubong si Tess, ang babaeng kalaunay nagpatibok ng puso niya. Sa pagkakatanda ni Lolo Enteng sa kwento ni Lolo Ruben, ay 1 taon na lang ang natitira noong mga panahong yon bago mag-umpisa ang digmaan. Nang nagkatinginan si Lolo Ruben at si Tess, ay bigla na lamang napangiti ito at nagwika ng, "Ang ganda niyo naman ho, Binibini." "Bulero. Basta gwapo talaga, nako. Bulero." Sagot naman ni Tess sa kanya, na halatang kinikilig ito. Matapos nilang mag-usap ay sinundan pa yon ng maraming beses hanggang sa tuluyan na ngang umakyat ng ligaw si Lolo Ruben. Hindi naman tumanggi si Tess, gawa ng napapamahal na din siya kay Lolo Ruben dahil sa ugali nitong ipinapakita sa kanya. Nang mapag-usapan ng kanilang pamilya ang tungkol sa dalawa, ay agad naman itong nagpakasal. Hanggang sa 1 buwan lamang ang lumipas, ay nagbunga na nga ang kanilang pagmamahalan. Akala ni Lolo Ruben noong mga panahong yon ay hindi na magwawakas ang kanilang pagsasama. Hanggang sa dumating ang araw na kailangan niyang tumulong sa ating hukbo upang mailigtas yon sa kamay ng mga mananakop. Halos malaglag na ang dinadala ni Tess dahil sa labis-labis na pag-aalala dito kay Lolo Ruben. "Pakiusap naman, Ruben. Isipin mo naman ang pamilya natin." Wika ni Tess. "Tess, oo, alam kong responsibilidad ko sa pamilya natin. Pero sana namay, maunawaan mo na ang gagawin kong ito ay para sa mga panahong darating sa anak natin.
Nais kong mabuhay ng masaya si Mona na hindi nararanasan ng ganitong uri ng kapaligiran. Sagot naman dito ni Lolo Ruben habang hinahawakan ang tiyan ng kanyang asawa. Matapos nitong mangusap, ay umalis na si Lolo Ruben sa bahay nila Tess. Hindi na nakasagot si Tess sa mga katagang binitawan ni Lolo Ruben dahil alam niya sa sarili niyang totoo ang sinasabi nito. Ang tanging maisasama na lamang ni Tess sa pag-alis ni Lolo Ruben ay ang panalangin sa kaligtasan nito. Ilang taon ang lumipas. Nung natapos na ang gera, ay doon niya unang nakilala si Maestro Inko. Matapos nitong makilala ang kanyang maestro, ay pinilit pa rin ni Lolo Ruben na makabalik sa kanilang tahanan. Pero pagbalik niya, ang tanging nadatnan na lamang niya ay mga sira-sirang bahay dahil sa gera. Nanatili siya roon ng ilang araw hanggang sa napagpasyahan niyang bumalik na sa pangangalaga ng kanyang maestro. Magmula nung mga araw na yon, ay ni minsan sa buong buhay ni Lolo Ruben ay hindi nawaglit sa kanyang isipan ang tungkol sa kanyang mag-inang naiwan. Napakasalimuot pala ng nakaraan mo, Ben. Mangiyak-ngiyak na wika ni Lolo Juan. Si Lolo Berto naman at si Lolo Enteng ay hindi na nakaimik dahil sa gulat nila sa kwento ni Lolo Ruben. Akala nila matandang binata yon pero hindi pala. Alam nyo ang buhay. Gumagawa yan ng matinding kalungkutan sa atin upang mas lalo nating maunawaan ang tunay na kaligayahan. Kukunin yan ang mga mahal natin sa buhay upang mas lalo nating maintindihan kung ano ang halaga nila sa atin kapag wala na sila. Kaya kayo, ang maipapayo ko sa inyo, pahalagahan nyo ang mga taong nagmamahal sa inyo. Huwag niyong hayaang masaktan ang mga taong nandyan palagi sa inyong tabi, kahit anuman ang mangyari. Dahil ang mga taong yan ay ang labis-labis niyong kawalan kung sila'y mawala sa inyong kinabukasan. Wika ni Lolo Ruben. Nasa tao na lamang yan kung anong klase ng buhay ang nais niya sa bawat araw na dumaraan. Nasa tao din yan kung mas pipiliin niyang maging malungkot at makulong sa nakaraan. Dagdag pa ni Lolo Ruben. Hindi na umimik ang tatlo dahil alam nilang totoo ang lahat ng sinasabi ni Lolo Ruben. Halos hindi nila maintindihan kung ano ang mensaheng nais nitong iparating sa kanilang tatlo. Ilang oras pa ang lumipas at natapos na nga ang kanilang sesyon. Sinamahan sila ni Lolo Ruben upang maging ligtas silang makauwi sa kanilang mga tahanan. Habang naglalakad sila sa daanan, ay biglang napatigil si Lolo Ruben sa kadahilanang merong nakatayong isang babaeng hukluban di kalayuan sa tulay na kanilang dinaraanan. Meron itong kasamang isang batang nakaluhod sa lupa habang merong isinusukang likido. Ale! Anong ginagawa mo sa batang yan? Sigaw dito ni Lolo Ruben. Wala namang naisagot ang matandang yon at nanatili lamang ito sa kanyang pagkakatayo. Nang makita ni Lolo Ruben ang tali sa leeg ng batang yon, ay dali-dali niya na itong nilapitan upang mailigtas. Alam niya sa sarili niyang nasa panganib ang batang yon nung mga oras na yon. Paglapit niya dito ay doon niya nakita ang bata na putlang-putla na dahil sa dugo nitong isinusuka sa lupa. Animoy laway lang ang dugong yon dahil sa hindi maputol ang pag-agos nito mula sa bibig ng bata.
Nang malapit na dito si Lolo Ruben, ay doon niya napansin ang mahinang pag-usal ng matandang yun. Agad itong tumingin sa kanya. Kitang-kita ni Lolo Ruben ang namumula nitong mga mata habang nakatitig sa kanya. Matapos yan ay meron itong iniihip sa hangin papunta kay Lolo Ruben. Kita mo nga naman. Saan ka ba nang galing? Para buyag? Wika ni Lolo Ruben. Kahit anong tanong dito ni Lolo Ruben ay hindi yon sumasagot sa kanya. Nagpapatuloy lang yon sa pag-uusal habang pahigpit ng pahigpit na ang paghawak nito sa lubid na kung saan nakatali ang batang sumusuka ng dugo. Dahil sa asar ni Lolo Ruben sa parabuyag na yon, ay agad niya itong sinugod gamit-gamit ang kanyang punyal. Nang makita yon ng parabuyag, ay agad naman itong nasangga ang punyal ni Lolo Ruben gamit-gamit ang taling hawak nito. Paglapat ng punyal ni Lolo Ruben sa tali, ay hindi nakita ng parabuyag na yon ang espiritual na sibat na nasa kaliwang kamay ni Lolo Ruben. Walang sabi-sabi ay agad niyang itinarak yon sa tiyan ng parabuyag. Nang maramdaman ng parabuyag ang sibat sa kanyang katawan, ay doon na ito nagsisisigaw dahil sa pagkabutas ng kaluluwa nito. Matapos masaksak ito ni Lolo Ruben, ay agad din namang tumakbo yon. Iniwan ito ang batang nagsusuka ng dugo na agad namang tinulungan ni Lolo Ruben. Inusalan niya ito ng bakod at puder upang hindi ito magambala ng mga nilalang na nasa paligid. Maaari kasing mapasukan yon sa kadahilanang nanghihina na ang bata. Matapos nitong makuha ang bata ay dinala muna nila ito sa pagamutan. Ipinaubaya na ito ni Lolo Ruben sa barangay upang makasama nito kaagad ang kanyang mga mahal sa buhay. Nang naging maayos na ang lahat, ay inuwi na ni Lolo Ruben ang kanyang mga kaibigan. Hanggang sa 1 oras lamang ang lumipas, ay nakabalik na nga si Lolo Ruben sa kanyang kubo. Habang nakahiga siya sa loob ng papag, ay kinakausap niya si Haring Rufus na nasa labas ng kanyang tahanan. Hindi na kasi kaya ni Lolo Ruben na tumayo, gawa ng medyo napapalakas ang espiritu ng tuba na sumanib sa kanyang katawan. Ben, tapos na namin ang aming trabaho sa kaharian ng Baylan. Makakapag-usap na tayo at makakabisita na ako rito kahit anong oras na tawagin mo ko. Wika ni Haring Rufus. Maraming salamat, Haring Rufus. Sana'y patuloy na ang kapayapaan sa inyong mundo. Sagot naman ni Lolo Ruben. Kinaumagahan ay merong isang pangyayaring hindi inaasahan. Ang parabuyag na nakaharap ni Lolo Ruben ay biglang sumugod sa kanyang kubo. Kahit alam nitong napakadelikado ng kanyang ginagawa, ay hindi pa rin yon natitinag. Agad namang nilabas yon ni Lolo Ruben upang kausapin ng mahinahon. Pero ganun pa rin ang nangyayari sa babaeng yon na siyang labis na ikinagalit ni Lolo Ruben. Patuloy pa rin yung nagpapalipad hangin ng mga sakit patungo sa kanya, pero hindi yun tumatalab sa kadahilanang mas malakas ng dihamak ang baluti ni Lolo Ruben sa mga sakit na ibinabato nito sa kanya. Dahil sa sobrang galit ni Lolo Ruben sa kapangahasan ng babaeng yon, ay tinawag niya ang berdugo upang kitilan ito ng buhay. Nang papasugod na ang berdugong yon, ay doon na aninag ni Lolo Ruben ang isang kwintas na pamilyar sa kanya. Nang makita niya yon ay agad niyang pinatigil ang berdugo
sa pamamagitan ng hari ng mga engkanto. Maaari din kasing mapatigil ang berdugo kapag ang hari na ng mga engkanto na siyang tagapangalaga nito ang mag-uutos sa nilalang na yon. Agad niyang nilapitan ang babaeng nakaluhod sa lupa upang sipatin ng malapitan ang kwintas nitong suot. Nang makita ito ni Lolo Ruben, ay labis-labis na lamang ang lungkot na kanyang nadarama na halos mapaluhod na siya sa lupa. Agad niyang hinawakan ang babaeng yon at binuksan ang kwintas na suot nito. Nang mabuksan niya ang kwintas, ay doon niya nakita ang pangalan ng kanyang asawa. Doon niya nakumpirma na anak niya ang parabuyag na yon. Walang sabi-sabi ay agad niyang nilinis ang kaluluwa nito at pinalayas niya ang masamang demonyong sumapi rito. Nang makalabas na ang nilalang sa katauhan ni Mona, ay agad naman yung pinatay ng berdugo. Mona. Mona. Ikaw ba yan, ha? Anak ko? Tanong ni Lolo Ruben. Tiningnan lang naman siya ni Mona habang tumutulo ang luha nito. Doon din napagtanto ni Lolo Ruben na isang may kapansanan ang kanyang naging anak. Hindi yon nakakapagsalita ng maayos, kaya pilit niya itong iniintindi. Ang tanging nagpatunay lang kay Lolo Ruben na anak niya ang babaeng yon ay ang lukso ng dugo na naramdaman niya dito noong nilapitan niya ito. Inalis niya rin ang sumpa ng espiritual na sandata na ginamit niya noong gabi upang saktan ito. Labis-labis na hinagpis ang naramdaman ni Lolo Ruben dahil sa mga padalos-dalos niyang desisyong sakta ng kanyang sariling anak. Kahit anong tanong dito ni Lolo Ruben tungkol sa kanyang ina, ay hindi yun sumasagot. Kusa na lamang yung umiiyak sa tuwing binabanggit ni Lolo Ruben ang pangalan ng kanyang ina. Pagbalik nila Lolo Enteng sa kubo ni Lolo Ruben, ay laking gulat na lamang nila nang meron ng isang babaeng kasama si Lolo Ruben. Akala nila noong una ay kasintahan ito ni Lolo Ruben, pero nung nakapagkwento na ito sa kanila, ay doon nila naunawaan ang lahat. Ben, paano mo nahanap yung anak mo? Tanong ni Lolo Enteng. Di ko rin alam, Teng. Pero baka ito talaga nakatakda sa aming dalawa na magsamang muli. Sagot naman ni Lolo Ruben. Si Mona naman noong mga panahong yon ay nakahiga na lang sa kanilang papag habang nakatingin sa bubungan. Hinayaan lang nila yon dahil sa meron itong kapansanan. Humingi na rin si Lolo Ruben ng mga damit pambabae sa kanyang mga kaibigan upang kahit papaano'y matulungan nila si Mona. Tinulungan din sila ni Lolo Ruben na palakihin pa ang kubo nito nang sa ganon ay meron kwartong matutuluyan ang kanyang anak. Lumipas ang ilang linggo at napalaki na nga ni Lolo Ruben ang kanyang kubo dahil sa tulong na rin ng kanyang mga kaibigan. Tumutulong rin ang mga engkantong kasangga nito sa pagpapatibay ng kanilang bagong tahanan. Si Mona naman noong mga panahong yon ay pawang nagmamasid pa sa kanyang bagong kapaligiran. Habang tumatagal ang panahon, ay doon na tuluyang nakumpirma ni Lolo Ruben na ito na nga ang kanyang hinahanap na nawawala niyang anak. Kahit malabo para sa kanya kung saan yon nanggaling, ay hindi na ito mahalaga pa kay Lolo Ruben. Basta ang importante sa kanya noong mga panahong yon ay makabawi na lang kahit konti sa kanyang anak na si Mona. Okay,
hanggang dito pa lang yung nasesend sa atin na Lolo Ruben. Pero alam nyo, sabihin ko lang sa inyo ganito yung mga nakakatakot na episode Yung parang isa-isa nang bumabalik yung mga mahal sa buhay ni Lolo Ruben. Baka sumunod ditong bumalik yung asawa na niya. Tapos hindi natin malalaman kung anong mangyayari sa kanilang pamilya. Pwedeng tumigil na si Lolo Ruben sa ginagawa niya, magkaroon na matinding sakit. Ewan ko, hindi ko siya ma-predict yung takbo ng kwento. Kung kaya niyong i-predict yung takbo ng kwento, paki-comment naman sa baba kung anong opinion niyo. Pero ako talaga nakakaramdam ako ng lungkot. Kasi, yun nga, papalapit tayo ng papalapit sa katapusan ng kwento ni Lolo Ruben. Alam niyo naman ako, kapag may natatapos na kwento, nalulungkot talaga ako Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.